Arestado ang mag-live-in partner na kabilang sa mga high-value individual sa usapin ng iligal na droga matapos silang mahulihan ng mga sachet ng umano'y shabu sa ikinasang drug by bus operation ng pinagsanib na puwersa ng PNP at PIDEA sa Barangay Bayawas, Urdaneta City, Pangasinan pasado 3:00 ng umaga kahapon. Kinilala ang mga sospek na edad 38 at 45 anyos na residente ng Barangay Pulay sa bayan ng Villasis at kasulukuyang nangungupahan sa Barangay Bayawas sa Urdaneta City. Nasabat sa mag-live-in partner ang 10 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng mahigit 100 gramo na may standard drug price na 680,000 pesos. Nasa kustodiya ngayon ng Urdaneta City Police Station ang dalawang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa Rosales, Pangasinan, timbog din ng 29 anyos na tricycle driver matapos itong magbenta ng pinatuyong dahon ng marijuana sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer sa ikinasang drug by bus operation ng mga kapulisan sa Barangay Station District sa nasabing bayan. Nasamsam sa suspect ang mahigit 14 na gramo ng umano'y pinatuyong dahon ng marijuana na nakasilid sa 2 sachet at isang plastic ziplock. Hindi naman po siya high value, stick level lang po siya. Minanmanan po natin siya ng mga 2 to 3 weeks po na inobserbahan at binantayan po ng mga intel operatives natin bago po siya hinuli, sir. Yung marijuana leaves po ang nakuha sa kanya na kunwari po na bibilhin ng kasama natin tapos nung inabot na po niya, doon na po namin siya hinuli. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginagawa po namin lahat para bantayan po at maging peaceful ang ating municipality sa double effort po ng tropa at sa tulong po ng local government unit natin. Paalala po sa ating mga kababayan na sana po itigil na po ang paggamit ng illegal na droga o pagbebenta po nito kasi po pinagbabawal po ito and gagawin po namin yung lahat para po totally na ma-clear po ang drugs dito po sa Rosales, sir. Lester Narag, Balitang, Solid North.